For today's video ay madami ding nagtatanong sa akin kung taga saan daw ako at yung iba'y napapagkamalan pa ako na batanggen niya dahil sa akin punto. Pero bago yan, ilalapang muna kami ni Nilush dahil ang manugang ni Lola ay may dalang pagkain. Meron ngang kanin at ang pagluluto nila ng kanin dito, minsan ay nilalagyan nila ng mantika. Meron ngang luto na din na salmon at ayaw ngang kainin ni Lola. Kaya naman sabi ko yung re ko ng nang hindi masayang. At dahil ayaw kainin ni Lola, ay ako na lamang ang kakain. Meron din pastida na tinatawag na gawa naman sa iba't ibang klase ng gulay at i-bine-bake nila o ino-oven. Mga luto na nga yan na pagkain na binili ng manugang ni Lola. At dahil nga ayaw kainin ni Lola yung isdang salmon, kaya naman ipiprito ko na lamang sa butter at saka bawang. Kapag nagpiprito pala ako dito ay laging nakasara ang pinto ng kusina lalo na kung may bawang. Ayaw nga ni Lola ng amoy ng piniprito at mas lalong ayaw ni Lola ng amoy ng bawang. Kaya naman sa mga pagkain ni Lola na niluluto ko ay hindi ako gumagamit ng bawang. At bago ko nga iprito ang salmon ay hinugasan ko muna at nang maalis yung mga nakalagay na dahon-dahon. Pagka ako nagluluto dito ng isda ay dalawang klase lamang ng lutong ginagawa ko, isang prito at isang sinabawa na may kamatis at nilalagyan ko ng repolyo. Malayo nga kami dito sa bilihan ng mga sariwang isda kaya naman frozen na lamang ang aming binibili. Dalawang klase nga lamang ng isda binibili ko dito sa bahay para makakain din si Lola, boneless tilapia at salmon lamang. Ayan, nga luto na ang aking pananghalian, ang aking naremedyohan na salmon. Pipigan ko lamang yan ng lemon at lalagyan ng konting asin at solve na ang pananghalian. At masarap na kapartner din yan ang pipino na may suka at kaunting asukal. At ayan na ang aking pananghalian, minsan na hindi ako kumakain ng kanin at kung kumain man ako ng kanin ay sa tanghali lamang ako kumakain. Mayroon din po pala na nagtatanong na bakit daw po ko hindi nila nakikita na kumakain. Bago po ako kumain ay nasikaso ko muna ang aking mga alaga. Sila muna ang una ko na pinapakain. Pag sila'y nabigyan ko na ng pagkain, isa ka pa lamang ako maghahanda ng sarili kong pagkain. Si Nili ay sa kusina kumakain at si Lola naman ay sa kanyang kwarto kaya hindi nyo po nakikita. Pagkatapos nila kumain ay ako naman ang lalapang. Pwede naman ako dito magluto at kumain kung ano ang gusto ko at wala namang bawal. Hindi katulad sa iba na religious ang amo, bawal kumain, magluto at magdala ng karnim baboy sa trabaho. Buti na lamang si na lola at hindi religious at kumakain din si lola ng karnim baboy. At eto na nga po sa mga nagtatanong kung taga saan daw po ako at ang iba'y sinasabi, taga Batangas daw po ako. Ako ho ay hindi batanggen niya, magkapareho lamang ho kami ng punto dahil magkalapit probinsya kami. Ako ho ay taga-Keson, sa bayan ng masaya at walang kaligalig-alig mga tao sa bayan ng Candelaria, Keson. Kaya naman shoutout po sa lahat ng mga taga-Keson, lalo na sa aking mga kababayan diyan sa Candelaria, Keson. Maraming maraming po salamat sa laging panunood. Shoutout po kay Mahoga ni Mariano ng Oriental Mindoro. Shoutout po kay Predilin Bermudes ng Taiwan. Shoutout po kay Bella Leines ng Barangay San Pio Quinto, Malbar, Batangas. Shoutout po Aya Pinde Lidasa ng Mindanao, Cotabato. Shoutout po Remilin Ababa ng Davao del Norte. At shoutout po kay Romeo Rivera ng Barangay Browalte, San Juan, Batangas. Maraming marami po salamat sa inyong laging panunood.